para makagalaw din ang lahat, yung apat. Sila ano, ay, babalik na kayo eh. Buwanan natin. Hindi kami anak. Dito mo ba siya ilagay? May bukas. Ayun. Yan, baka mag-away sila. Bye-bye. Malinis na cage.
Purple. White na. Ninja. May kulay sa gilid ng ulan. Wala. Ay, yung brown na